Relax lang, sir. Sarap niyan. Okay, tihaya, sir. Relax lang. Tapos inhale, exhale ka, sir, ha? Inhale, exhale. Inhale, exhale. Tumunog? Ha? Dami? Ano, ngayon lang na ganyan, no? Ha? Sarap sa karamdaman yan. Parang lumabas yung kaluluwa mo, no? Yan yung client natin, chiropractic. Ngayon lang nakasubok ng bone adjustment. Nakasubok ka na ito, sir, o ngayon pa lang? Kami, sir, adjustment yan sa mga buto-buto, sir. Isa din yan masakit sa likod. Yung mga buto-buto nagdidikitan na ba? Relax lang. Relax lang. Tama yung sir sa batok. Yan. Tapos i-relax mo na, sir, ha. Lambatan mo lang. Inhale. Exhale. Tanong pa rin, no? Relax lang.